So guys, ito yung, ngayon po yung October 17. This is our walking therapy program sa aking stroke patients na si Kuya Jaime Salak sa Purok 5 Pupang, Aray, Pampanga. So watch po to the end yung aming walking therapy program po sa kanya. Hello guys, sir. Let's do it. Steven. Steven. Yan. Wait lang, mag-video. Ayusin mo na. Ayusin mo na. Ha? Huwag mo na. Huwag mo na, ha? Oo, tungkol talaga. Ha? No? Ito. Buwan. Ah. Ito paano? Mula lang. Okay na yan dyan.
Hmm. Doon tayo. Ayaw, ayaw. Diba? Ha? Oo na. Oo na. Alam? Ha? Alam? Basta? Ikot lang kami kayo sa lamesa. Hindi naman kanan. Ha? Dalawa, okay na. Ha? Sige. Hindi na. Kumbaga. Push, push, push. Okay, buddy.
na ikot ha. Ito na. Okay. So guys. So this second round na for our long walk. Mula sa kwarto niya sa labas hanggang sa kusina. So this is our first try for long walk. At least nakadala kami. Nag-produce okay na. Bukas naman. Maganyan si teacher na. Lalaki ng konti. Ang problema may lalaki. No? Sige. Tubig ka? Wala ka. So, step tapos. Ano tayo? Di ba yun? Kaya? Stop. Ready, sir? Exhale. So, hawak. Lip. Ha? Lip. Limo ka din na. Limo ako lip. Ha? Hindi pwede yun. Mapakagod ka yan. Lip. Power. Lip. And power. Lip. Okay? Good. Lip. 1, 2, push. Ito. Ito. Oh. Dito siya. Dito na tayo. Hirap na yun. Mga balik. Oo na. Balik na. Good. Ha?
Sige. Ito. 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 Patayin ko ha. Ha? Tingnan ako. Yun. Yun. Hindi mo okay na. Yan na. So, dalawang sa lagok niya.
pagbangko. Pagbangko. Iwan. Sulit. Okay, po. Come on, come on. Tapos, betul. Oh, apa bisa kamu? Ya, bukan mana? SMA. Is, nagawa na yun, ha? Oh, betul. Ikut dahil, no? No? Alam ko sa picture, no? Is, may video ako. So guys, ito po yung first time na long walk si Kuya Jaime from sa labas ng Guanajuato at sa aming kusina. So, very thankful to God. Nagawa namin yung kanyang long walk at dito nakikita ko yung kanyang unti-unting pag-improve yung kanyang paglalakad. So, nasa dali po. Ito yung part 2. So, yung part 2 namin yung po tayo. Yung yung massage na patulokin. Part 3 yung po tayo. The part 2 is our digital therapy. So, God bless po.